Yo mga bossing, welcome to my channel. Maraming salamat sa pagbisita. Today video ay mag-e-edit na naman tayo at ang pag-aaral natin ay vector art using PicsArt application. Madalas kong ginagawa ang content na to at kung gusto mong matuto, i-hit mo na nga yung subscribe button, isama mo na rin ang bell button para updated ka sa mga video na i-upload ko. Kaya naman bago tayo magsimula, ito ipapakita ko sa inyo ang mga sample na nagawa ko sa PicsArt application. So, di ko na patatagalin to. Enjoy and good luck!
So mga bossing, sana may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood. Marami pa akong gagawing editing tutorial video about dito sa PicsArt application. Kaya naman i-hit mo yung subscribe button at bell button para updated ka sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat po. Goodbye.